Ay na naisa ka mataya Alleluia, Alleluia Panginoon ang nanghira Sa ibubos niyang bayan nagpupuri mga hinina Sayang nagdiriwa Nanganak tayong lahat Si Jesus na nabuhay Na naik sa kamatayan Aleluya, Aleluya Sa ng Ama, nanganak at ang Espiritu Santo Amen. Ang pagpapala ng ating Panginoong Sukriso, ang pag-ibig ng Diyos Ama, ang sa ng Espiritu Santo ay sumayon lahat. At sumayon rin. Magandang umaga mga kapatid. Magandang umaga po, Father. Sa araw pong ito, tayo ay nagagalak dahil sa pag-ibig ng Diyos sa atin. Dulot nito ang kanyang pag-ibig na pagbibigay ng kanyang bugtong na anak. Kaya naman, halina mga kapatid, patuloy tayong magpasalamat sa lahat ng biyayang kanyang kaloob sa magita ng ating pananalangin sa ating mahal na poong Jesus Nazareno. Ihalay natin ang intensyon sa misang ito, yung mga humihingi ng panalangin, gayon din naman ang ating mga personal na karaingan. Upang tayo maging karapat dapat lagmanap sa banal na pagdiriwang, buong kababaang loob nating amini ng ating mga kasalanan at humingi ng kapatawaran. Inaamin ko sa makapangyarihang Diyos at sa inyo mga kapatid, naluba akong nagkasala sa isip, sa salita, sa gawa at sa aking pagkukulang. Kaya isinasamo ko sa mahal na Birheng Maria, sa lahat ng mga anghel at mga banal, at sa inyo mga kapatid, na ako'y ipanalangin sa Panginoong ating Diyos. Gawantay tayo ng makapangyariang Diyos, padawarin tayo sa ating mga kasalanan, at patubayan tayo sa buhay na walang hanggan. Amen. Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan sa pagsasaloob ng pagtitiis ng aming Panginoong Yesu Kristo, si Santa Catalina ay pinag-alab mo sa iyong pag-ibig at masigasig na paglilingkod sa iyong sambayanan. Bilang tugon sa kanyang pagdalangin, ang iyong sambayanan naway laging magalak sa pakikisa kay Kristo sa pagpapahayag ng Kanyang pagkabuhay. Bilang tagapamagitan kasama ng Espiritu Santo, magpaso lang hanggan. Amen. Magsayo po muna po ang lahat. Pagbasa mula sa mga gawa ng mga apostol. Noong mga araw na iyon, kumilos agad ang mga hentil at ang mga hudyo kasama ng kanilang mga pinuno laban sa mga apostol. Binalak nilang lapastanganin at batuhin sila. Subalit, nang malaman ito ng mga apostol, sila'y tumakas patungo sa listra at derbe, mga lunsod sa likoon niya at sa lupaing nasa palibot at doon nila ipinangaral ang mabuting balita. Sa listra, may isang lalaking di makalakad sapagkat siya lumpo mula sa pagkabata. Nakaupo siya at nakikinig sa pangangaral ni Pablo. Nang makita ni Pablo na ang lumpoy may pananampalataya upang mapagaling Tinitigan niya ito at malakas na sinabi, Tumayo ka ng tuwid at lumukso ang lalaki at nagpalakad-lakad. Nang makita ng taong bayan ang ginawa ni Pablo, sumigaw sila sa wikang Likaonia, Nanaog sa atin ang mga Diyos sa anyong tao tinawag nilang Zeus si Bernabe at Hermes naman si Pablo sapagkat siya ang tagapagsalita nasa pagpasok ng lungsod ng templo ni Zeus nang marinig ng saserdote nito ang nangyari nagdala siya sa pintong lungsod na mga torong may kwintas na bulaklak upang ihandog niya at ng taong bayan sa mga apostol. Nang malaman ito ni na Bernabe at Pablo, hinapak nila ang kanilang mga damit at patakbong pumagit na sa mga tao. Sumigaw sila, Mga ginoo, huwag niyong gawin iyan. Mga tao rin kaming tulad ninyo. Ipinangaral namin sa inyo ang mabuting balita upang talikdan ninyo ang mga bagay na ito na walang kabuluhan at manumbalik kayo sa tunay na Diyos na siyang gumawa ng langit, ng lupa at ng lahat ng naroroon. Nang nakalipas na mga panahon, hinayaan nilang sundin ng lahat ng bansa ang kani-kanilang kagustuhan. Gayon may nagbigay siya ng sapat na katibayan upang makilala siya sa pamamagitan ng kabutihang ginagawa niya sa inyo. Binibigyan kayo ng ulan mula sa langit at ng masaganang ani sa takdang panahon. Binubusog niya kayo ng pagkain at pinupuspos ng kagalakan ang inyong mga puso. Sa kabila ng pananalitang ito, nahirapan pa rin sila ng pagpigil sa mga tao sa paghahandog sa kanila. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Dapat nating papurihan ang pangalan ng may kapal dapat nating papurihan ang pangalan ng may kapal. Tanging sa iyo lamang poon ang dakilang karangalan. Hindi namin maaangkin pagkat ito'y iyo lamang. Dahilan sa ikay tapat at wagas ang pagmamahal. Ganito ang laging tanong sa amin na mga bansa. Nasaan ba ang inyong Diyos? ang palaging winiwika. Dapat nating papurihan ang pangalan ng may kapal. Ang Diyos namin nasa langit, naroon ang Diyos namin, at ang kanyang ginagawa ay kung ano ang ibigin. Ginawa sa gintot pilak ang kanilang mga Diyos, sa kanilay mga kamay nitong tao ang nag-ayos dapat nating papurihan ang pangalan ng may kapal. Pagpalain sana kayo, pagpalain kayong lubos. Pagpalain ng lumikha, ng langit at ng sansinukob. Panginoon ng may-ari ng buong sangkalangitan, samantalang ang daigdig ay sa tao ibinigay dapat nating papurihan ang pangalan ng may kapal magsitayo na po ang lahat Hallelujah. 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 A-leluya. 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 Alleluia. ang Panginoon at sumaiyo rin. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Juan. Papuri sa iyo, Panginoon. Nung panahon yun, sinabi ni Jesus sa kanyang mga lagad, Ang tumatanggap sa mga utos ko at tumutupad dito ang siyang umiibig sa akin. Ang umiibig sa akin ay iibigin ng aking ama. Iibigin ko rin siya at ako'y lubusang magpapakilala sa Kanya. Tinanong siya ni Judas, hindi ang Iskariote, Panginoon, bakit po sa amin lamang kayo nagpapakilala ng lubusan at hindi sa sandibutan? Sumagot si Jesus, Ang umiibig sa akin ay tutupad ng aking salita. Iibigan siya ng aking ama at kami sa sa Kanya at mananahan sa Kanya. Ang hindi umiibig sa akin ay hindi tumutupad sa akin mga salita. Hindi akin ang salitang narinig ninyo, kundi sa amang nagsugo sa akin. Sinasabi ko sa inyo, ang mga bagay na ito samantalang kasama pa ninyo ako. Ngunit ang patnubay ang Espiritu Santo na susuguin ng Ama sa pangalan ko, ang siyang magpapatotoo sa inyo ng lahat ng mga bagay at magpapaalala ng lahat ng sinabi ko sa inyo. Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Heso Kristo. Magsipo mo na po ang lahat. Muli, magandang umaga po, mga kapatid. Alam niyo po, ano po kaya yung pinakamagandang bagay na pwede pong maranasan ng isang tao? Ang aking pong naiisip ay ang pag-ibig. Kapag alam mong may umiibig sa iyo, abang, nakakatuwa. Kakaiba ang nararamdaman mo dahil kaibig-ibig ka pala, may nagmamahal sa iyo. Pero mayroon pa pong masigit na nakatutuwa at nakapananabik na maramdaman. Hindi po yung alam mo na may umiibig sa iyo. Kasi minsan kapag may mga tao may umiibig sa kanya o umiibig sa atin, parang ang easy tayo eh. Dahil bakit? Ayaw kasi natin nung nagmamahal sa atin ayaw natin doon sa taong umiibig sa atin. Kaya wala tayong pakialam. Ngunit, kapag ikaw mismo ang nagmamahal at umiibig, iba po ito. Kinikilig ka, inspired ka, lahat ng bagay gagawin mo para sa taong minamahal mo. Yung puraw ang tunay na pag-ibig pero tatanungin po natin, ano ba talaga ang tunay na pag-ibig? Ang sabi po nila ay ito. Ang tunay na pag-ibig ay tulad ng isang ina. Isusubo niya na lang, ibibigay niya pa sa kanyang anak. Lahat ng sakripisyo gagawin niya para sa kanyang minamahal. At kung titignan po natin, ang larawan daw ng isang pag-ibig ay tulad ng isang taong nagmamahal. Anuman ang kanyang pagdaraanan, anuman ang sakripisyong hinihingi ng pagmamahal, gagawin po raw niya. Ngunit sa araw pong ito, mga kabatid, tinuturuan tayo ng ibang uri ng pagmamahal. Ano po ito? Sabi po ni San Agustin, minahal tayo ng Diyos, na para bang ikaw lang ang dapat mahalin. Eh sa dinami-dami po nating narito ang magiging pakiramdam natin, Aba, mahal ako ng Panginoon. At ngayon ang pakiramdam mo, nag-iisa kang mamahalin. Mga kapatid, kung ito po ang batayan ng pag-ibig ng Diyos sa atin, kung ganon masasabi po natin, na ang pag-ibig ng tinutukoy sa ating ibanghelyo is not sentimental love. Hindi po ito, nakita kita eh, kinilig ako. Pinapahalagan, pareho pala tayo ng paborito, pareho pala tayo ng gusto. Hindi po ito sentimental love. At lalo naman pong hindi raw ito romantic love. Sa unang kita ko palang lang sa'yo, kinilig na ako. Iba na ang naramdaman ko. Hindi ipupo po ang pag-ibig na tinutukoy ng Panginoon. Hindi sentimental love, hindi romantic love. Kung ano, anong klasing pag-ibig ang nais ng Panginoon? Ito po ay ang tinatawag na obedient and fidelity love. Bakit po? E tignan niyo po yung larawan ng ating pong dinadambana dito po sa Kiapo. Walang iba kung hindi ang poong Jesus na sareno. Marami po sa atin ang gustong magmahal. Marami po sa atin ang gustong mahalin tayo. Ngunit takot po sa tinatawag na commitment iwasan natin ang salitang commitment. Ngunit sa pagkakataon pong ito, itinuturo po sa atin ang ating poong Jesus na nasareno. Kung ikaw ang tunay kong tagasunod, iibigin mo ako. Susundin mo kung ano ang aking mga utos at gagawin mo ang lahat dahil ikaw ay tapat sa akin. Larawan po ito ng tunay na pagmamahal. Larawan po ito ng tunay na pagsunod. Pwede namang gawin po ng ating Panginoon So Kristo, ayokong sundin ang kalooban ng Ama. Kaya naman siguro doon sa halaman ng Getsamani, nung nananalangin siya, nagtatalo ang kanyang isip, ang kanyang puso, kung susundin niya kung ano ang kalooban ng Diyos. Pero ano po ang ginawa niya? Ibinigay niya ang kanyang sarili at sinunod niya ang Ama. Bakit? Because of His faithfulness, ang kanyang katapatan sa pag-ibig niya sa Ama, ang siyang naging batayan ng kanyang pagbibigay ng kanyang sarili. Pumunta po tayo rito sa Kiapo para manalangin. Ngunit kaakibat po ng inyo pong panalangin ay ang pagkilala at ang pagsuko natin sa ating sarili sa kalooban ng Diyos. Kaya yung pong pagsunod po sa atin, dapat pong mabatayan ang tinatawag nating katapatan sa pagmamahal natin sa Diyos na matanggap natin kung anuman ang hamon ng buhay at harapin to ng may katapangan at sa kabila po nito, itinatalaga natin ang ating sarili upang sumunod sa Diyos at upang ipakita ang ating katapatan. Alam niyo po kung pagdinilayan po natin ang blessing before the final blessing sa misa pong ito. Ang pagbabasbas ng poong Jesus Nazareno. Sinasabi po rito, naway maging tapat tayo at wag nating makalimutan ang ating sinumpaan, ang ating pagtatalaga nung tayo ay bininyagan. Bakit po? Kasi dito po nakaugat ang ating pakikipag-ugnayan sa Diyos at dito po natin maipapahayag ang ating pananampalataya. Kung pagsasama-samahin po natin ang pag-ibig ng Diyos sa atin at bilit natin itong isa sa buhay sa atin. Tunay nga, sasabihin ng Panginoon sa atin, ang umiibig sa akin ay kaisa ko. At ang kaisa ko dahil sa pag sa akin ay kaisa ng Ama na nagmamahal sa atin. Ito po ang bukod-tanging sangkap ng ating pamimintuho sa poong Jesus na Nazareno. Kaya dudulog po tayo at mananalangin, Hari nawa, ipurify ng Diyos ang ating pagmamahal. Nang sa hindi na lamang ito maging sentimental love, hindi na ito maging romantic love, kundi maging handa tayong italaga ang ating sarili at maging tapat sa ating pananampalataya dahil batid natin na si Jesus ang ating minamahal. Amen. Magsitayo na po ang lahat. Sumas, mga kapatid, minamahal kong mga kapatid, buong pagtitiwalang itaas natin ang ating mga puso sa Diyos Ama na gumagabay sa atin sa bumagitan ng Kanyang salita. Ang ating tutugon, Ama, panatilihin mo kami sa iyong pag-ibig. Ama, panatilihin mo kami sa iyong pag-ibig. Ang simbahan naway isabuhay ang diwa ng Ibanghelyo at isagawa ang kalooban ng Diyos sa Kanyang paglilingkod, manalangin tayo. Ama, panatilihin mo kami sa iyong pag-ibig. Tayong lahat na way magsikap na itaguyod ang katarungan at karangalan ng tao, lalo na ng mga mahihina at mahihirap, manalangin tayo. Ama, Ama panatilihin, panatilihin kami mo, si mo kami sa iyong pag-ibig bilang isang pamayanan naway itaguyod at tulungan natin ang bawat isa sa pamamagitan ng pag-ibig at kabutihang ipinakita sa atin ng Panginoon. Manalangin tayo. Ama, Ama panatilihin, panatilihin mo kami sa iyong pag-ibig. Pag ang mga may karamdaman sa kanilang katawan, pag-iisip at kaluluwa, naway makatagpo ng ganap na paggaling, manalangin tayo. Ama, panatilihin mo kami sa iyong pag-ibig. Ang mga namayapa, naway makapasok sa lugar na inihanda ni Kristo para sa kanila, manalangin tayo. Ama, panatilihin mo kami sa iyong pag-ibig. Amang makapangyarihan, dinggin mong aming mga panalangin at buksan ang aming mga puso upang tanggapin at ibigin ang aming mga kapatid na nangangailangan. Inihiling namin ito sa magitan ng Yesu Cristo, aming Panginoon. Amen. Magsayo po muna po ang lahat. Ah. diwang uhunan mong bigay ang halak at tinapay ng pagkabuhay. Magsitayo na po ang lahat. Mga kabatid, manalangin kayo pang ating paghahain na maging kalugod-lugod sa iyo mga makapangyarihan sa lahat. Tanggapin nawa ng Panginoon itong paghahain sa iyong mga kamay sa kapurehan niya at karangalan sa ating kapakinabangan at sa buong sambayanan niyang banal. Ama namin Mikha, ngayong ginugutin na namin si Santa Catalina, tanggapin mo itong aming ginaganap na na nagdudulot kaligtasan upang kaming nakababatid ng kanyang natutuhan, mag aalab na pag-ibig at makapagpasalamat sa iyo ng totohanan at masigasig sa pamamagitan ni Yesu Kristo kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Amen. Sumay niyo ang Panginoon. At sumay rin. At sa Diyos ang iyong puso't isipan. Tiyas na namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos. Marapat na Siya ay pasalamatan. Ama naming makapangyarihan, tunay ngang marapat na Ikaw ay aming pasalamatan. Ngayong kinagagalak naming may mga banal na tao na nagtalaga ng sarili sa anak mong si Jesus Cristo upang ipamalas nila ang paghahari mo at maakit ang kapwa sa nananalig sa iyo. Ngayon sa amin ibinigay ang iyong anak na minamahal, ang kabanalang iyong taglay, ang hangad mong kamtin ang tanan. Ito ang pinanggagaling ang amin ngayong nililingon. Dito mo rin nais na kami makarating at humantong. Kaya kaysa ng mga anghel nagsisiawit ng papuri sa iyo nang walang humpay sa kalangitan, kami nagbubunyi sa iyong kadakilaan. Santo, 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 Panginoong Diyos ng mga hukbo, napupuno ang langit at lupa ng kadakilaan mo, o sana sa kaitaasan. Pinagpala ang naparirito sa ngalan ng Panginoon, o sana sa kaitaasan. Magsilud po ang lahat. Ama naming banalikong bukalan tanang kabanalan. Kahit sa magita ng iyong spirito, gawin mong banalang mga kalob na ito upang para sa amin maging katawan at dugo ng aming Panginoong Heso Kristo. Bago siya pinagtisangkusan loob na maging handog, kinuha niya ang tinapay, nagpasalamat sa iyo, pinaghati-hati yun iniabot sa kanyang mga lagad, at sinabi, Tanggapin yung lahat ito at kanin. Ito ang aking katawan na iahandog para sa inyo. Ganon din naman nung matapos sa ngapunan, kinuha niya ang kalis. Muling nagpasalamat sa iyo. ang kalis sa kanyang mga lagad at sinabi, Tanggapin niyong lahat ito at inumin. Itong kalis ng aking dugo, nang bagot walang hanggantipan. tipan, ang aking dugo na ibubuhos para sa inyo at para sa lahat sa kapagpapatawad ng mga kasalanan. Gawin niyo ito sa pag -alaala sa akin. Magsitayo na po ang lahat. Ipagbunyi natin ang misteryo ng pananampalataya. Si Kristo'y namatay, si Kristo'y nabuhay, Si Kristo'y babalik sa wakas ng panahon. Ama, ginagawa namin ngayon ang pag sa pagamatay at muli ang ng iyong anak. Kahit niyalay namin sa iyong tinapay na nagbibigay buhay, ang kalis na nagkakalob ng kaligtasan. Kami nagpapasalamat dahil minarapat mo kami tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Sinasamo namin kami magkasalo-salo sa katawan at tugo ni Kristo ay mabuklod sa pagkakaisa sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Ama, lingapin mo ang simbang laganap sa buong daydig. Puspusin mo kami sa pagibig kay San Francisco na aming papa, ni Jose na aming obispo, lahat ng mga pari, marioso, diakono, at ang intensyon ng iyong bayan. Alalahanin mo rin, mga kapatid naming nahimlay na may pag-aasang sila'y muling mabubuhay. Gayun din ang lahat ng mga pumanaw. Kawamot sila at patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kawan mo't pagindapating kaming lahat na makasalo sa iyong buhay na walang wakas. Kaysa ng mahalabiring Maria, ina ng Diyos, ng kanyang kabiyak ng pusong niyang si Jose. Kaysa ng mga apostol, San Juan Bautista, lahat ng mga banal, Santa Catalina, na nagduruh na muhay dito sa daigdig ng kadugdugod sayo, sa iyo. Maipahayag diwang namin pagpupuri sa gararangal mo sa pamamagitan ng iyong anak naming Panginoong Heso Kristo. Sa pamamagitan ni Kristo, kasama niya at sa Kanya, ang lahat ng parangal at papuri ay sa iyo, Diyos samang makapangyarihan, kasama ng Espiritu Santo, magba sa walang hanggan. Amen. Sa tagubilin ng nakagagaling na utos at turo ng ating Panginoong Yesu Kristo, buong pag-ibig nating ipahayag ng lakas loob. Ama namin, namin sumasa langit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para nang pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kami ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Inihiling namin kami ay Diyas sa lahat ng masama. Pagaluban ng kapayapaan na araw-araw. Ligtas sa kasalanan, layo sa lahat ng kapahamakan. Samantalang aming pinananabikan ang nakilang araw ng pagpapahayag ng tagapagligtas namin sa si Yesu pagkat Sapagkat iyo ang kaharian at ang kapangyarihan at ang kapurihan magpakailanman. Amen. Mga kapatid, dali ng manalangin para sa kapayapaan, kapayapaan sa buong mundo kapayapaan sa ating bayan, kapayapaan sa ating tahanan, kapayapaan sa ating puso. Panginoong Sugriso, sinabi mo sa iyong mga apostol, kapayapaan ang niiiwang ko sa inyo, ang aking kapayapaan ang ibinibigay ko sa inyo. Tungayon mo ng aming pananampalataya at huwag ang aming mga pagkakasala. Pagaluan kami ng kapayapaan, pagkakaisa, ayon sa iyong kaloban kasama ng Espiritu Santo magpasawalang sa walang hanggan. Amen. Ang kapayapaan ng Panginoon ay laging sumay nyo. At sumay nyo rin. Magbigayan tayo ng kapayapaan sa isa't isa. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng salibutan, maawa ka sa amin. Kordera ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng salibutan, maawa ka sa amin. Kordera ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng salibutan, ipagkalaw mo sa amin ang kapayapaan. Magsiluhot po ang lahat. Ito ang kordero ng Diyos. Ito siyang nag-aalis ng mga kasalanan ng salibutan. Mapapalad ang sa kanyay, patuloy na tumatanggap. Panginoon, hindi ako karapat-dapat na magpatuloy sa iyo, ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako. Para po sa lahat ng tatanggap ng banal na komunyon, sasagot po tayo ng amen. Pagkasabi po ng pare o ng lay ministers ng katawan ni Kristo at isubo po agad sa bibig bago mali sa harapan ng pare o ng lay ministers, sumunod po tayo. Si Kristo'y inihain na Pumasko, maamupo pa Nagsalo tayong na. Sa tinapay stop bago